Hello po mga kababayan, kamusta po kayong lahat? And once again, welcome back to another episode of Simply Talkies Vlog. Ang pag-uusapan natin mga kababayan ay <laughs> hindi naman palagi sa West Philippine Sea. Huwag naman palagi sa Power Pop Girls. Huwag naman palagi kay BBM or FL Lisa. Eh ano nang pag-uusapan natin mga kababayan? At bibigyan ng ating opinion at reaction. Yan po SIM card. <laughs> Doon po sa mga gumagamit ng mga SIM cards at mga eSIM, no? Yung yung electronic SIM ako, yung cellphone ko, wala nang physical SIM card, eh. no? Electronic SIM na po. Pero napapasukan pa rin daw ng mga scammers, no? Yung telepono ko, eh, kala ko na registered ko na sa do not call dito meron po yun eh. Do not call that GOB, means government. Eh pag nilagay mo dun yung cellphone number mo or phone number mo, no yung home phone number mo, eh hindi ka na makatawag ng mga scam, mga magte-text sa'yo ng ganito. Eh nakakapasok pa rin po. <laughs> Minsan nga nakaka-visit eh. Kaya yung ginagawa ko, sasagutin ko. Tapos itatapat ko dun sa speaker ng TV. Eh, ang pinanonood ko, Korean. <laughs> Nunood ako ng Korean TV series sa Netflix. Tatapat ko dun. May magsasabi, hello, hello. Tapos minsan yung mga tatawag sa'yo, yung mga nanghihingi ng donations, yung mga firefighter daw sila. Ganito. Ay, ganoon, di ba? <laughs> Mukha nyo, sabi ko. <laughs> Di Ang galing-galing. Hi, we've been looking for you. We've been calling you for several times. I'm, I'm glad that you answered. I, I, I am from... Yung pala, mangihingi ng donasyon. Kung ano-ano sasabi. Ay, <laughs> <Hey>, let's check. Sabi ko. Ito po, no? Kung maalala nyo, di ba, merong naging batas na SIM card registration law. Akala nila na through this law, eh, mawawala na mai eliminate na yung mga text is coming, no? Yung pala, hindi po. <laughs> lalo pang naging persistent, meaning lalo pang lumala, lalo pang dumami. Bakit? Ito po, no? Nung last month na balita ng GMA News Online, August 24. No? Hindi ko na po kasi ito inintindi. Sabi ko, apektado bang ba national government yan? Mukhang apektado eh kasi nabaliwala po. Hindi effective ang SIM card registration law. O, sabi dyan, po six probe into persistence of text scams amid SIM registration law implementation. Nagagalit na po si Senatora Grace po. I believe isa sa sa mga author ng batas na ito na pinirmahan ng Pangulong Bongbong Marcos way back last year yata yun, September 22. No? 20, ah, September, September 2022 tama. Kaya nga 'di ba yung registration nagsimula nung late December hanggang April ba? Correct me if I'm wrong ha. Tapos na extend yata ng June, no? O eto po, lalo daw pong lumala pa. Eh? Ibig sabihin, parang walang pangil yung batas na marami pa ring nakakagawa ng kalokohan lalo na tong mga scammers na ito. O di po ba? kahit na anong tindi ng batas, meron at meron pa rin makakalusot. Wala po silang takot kasi yun na po yung ano eh, nakagawian na. Na wala. Magkano lang multa? Magkano lang ang kulong kung meron man? Di po ba? O, sana, huwag batas na talagang katatakutan. Pag nahuli sila, yung hindi na sila pamamarisan, nagagawa ng kalokohan, eh hindi po patuloy. Wala pong takot ang mga kriminal sa ating bansa. Oo, kaya disappointed po ang butihing Senadora Grace po. Ito po ang ginawa niya ngayon. Senator Grace po has filed a resolution, o di ba? Wala pa ngang one year yung batas. O magwa one year pala. <laughs> ngayon nag-file na ng resolution seeking a legislative inquiry into the persistence of tax scam despite the implementation of the SIM registration law. PO has filed Proposed Senate Resolution 745 amid the continued proliferation of tax scams and the reported use of SIMs in illegal operations of the POGO. Ah, ito na naman tong POGO na ito. Almost a year since the law has passed and despite the termination of existing SIM registration, text scams and other mobile related fraud continue to proliferate. Ayan po ang sabi ni Senadora sa kanyang resolusyon. Recent raids on Pogo establishments revealed that thousands of SIMs were used for illegal operation. Di ang maganda pag nahuli nyo sila, implement the law to its fullest. Matinding parusa para hindi na sila pamarisan, hindi umalis na yung mga yan sa bansa natin. Eh kaso may mga enabler po tayong mga kababayan natin. Yung iba po dyan, parang pinipilit, tinutorture, binabantaan sila. Yun ang mga sagipin natin. The sponsor of the SIM registration law in the Senate mentioned the seizure, o, oh, yung pagkakahuli ng more than 80,000 SIMs in a raid in one Pogo hub in Las Piñas City as well as the reported 28,000 Registered SIM switch work recovered in another pogorade in Pasay City naku ju. In total ito kung tama mali ako 108,000 SIM cards. Paano pa nakapasok 'yan? Di po ba? This reports that thousands of registered SIMs are being used as a tool for scamming and others. cyber frauds raises questions about the effective implementation of the law. The implementing agencies, telecommunication companies and law enforcement agency should explain how thousands of SIMs used in fraudulent operations were able to register and if they are registered using fictitious individuals or by willing victims who sell their identity. Nako, oh, Diyos ko po mga kababayan, no? Ang hirap nito. Sabi ko na nga ba eh, meron at merong lulusot dito kasi may mga kasapakat po ito. O ito po, inamin po ng DICT, no? Diyan sa Abante tonight, September 1 DICT, tiklop sa talamak na text scam. Tiklop po sila. Eh, paano nilang mahuhuli ito? Kailangan talagang, kailangan nyo na yata ng intelligence pa. <laughs> Di po ba? Oh, sinabi ni Alexander Ramos, Executive Director ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center, na gumagamit ang mga sindikato ng mga pre-registered SIM sa kanilang operasyon. O paano na nangyayari yan? we have raised this with telecommunication companies to address the issue. paano nila kaya susolusyonan ito ng mga telecommunication companies? At ano ang dapat ano dyan, parusa kung makikipag sabwatan itong mga ito sa mga gumagawa ng mali? Oh, eto pa, sa Abante Tonight ulit, sunod-sunod. Bentahan ng registered SIM booking sa Facebook page. O, kita nyo? Grabe, oh. Ito yung sinasabi ko sa inyo eh, na makakalusot at makakalusot sila. No? Ang bentahan daw po ay ano, magkano? Nakarating sa MPC ng mga tao nag-ahente umano para sa mga masasamang loob at inihikayat ang publiko na ibenta sa kanila ang mga rehistradong SIM sa halagang 1,000 pesos. Sa FB Marketplace, may mga nagbebenta naman ng rehistradong SIM sa halagang 500 pesos. Pambihira, oh no? Ano kaya ang gagawin din dito ni Meta itong FB? Pa, paano niya yan iba battle out, no? Oh, eto pa sa ulat din ng ano, uh, inquirer.net, selling pre-listed SIM cards illegal. Agency reminds public. O oh, puro naman kayo remind dapat pag nahuli, merong multa. Di po ba? Hindi yung puro remind, remind, remind na lang kayo. I-implement nyo yan. Pag nahuli, ito pala yung multahan eh. Oh. Under section 11-g of the Registration Act, individuals found engaging in this act may be sub subject to imprisonment ranging from 6 months to 6 years, a fine of 100,000 to 300,000 or both. Nako, ang baba naman pala. No? Okay, yung 6 months to 6 years pero yung monetary penalty, lakihan nyo. 100,000 to 300,000 dapat maging milyon. Nako, Diyos ko po. Grabe. O, oh, ito pa, sabi ng ano, ng DICT sa Pilipino Star ngayon, organisadong sindikato sa likod ng tax scam, tinutugis ng DICT. O, oh, ayan. Siguro, meron ng intelligence ang DICT na talaga namang mga sindikato yan. Parang sa mga bigasan lang yan, sa agrikultura, may kartel. Diba, daming organisadong crime sa atin. Nakakaasar naman tong mga tong talagang wala eh. Talamak ang kalukuhan eh, no? O, ito po, o. Oh. <laughs> Matatawa kayo. Biro nyo may nakapag-register na ang muka ay isang unggoy. <laughs> Ayan, nung nalaman ni Po, galit na galit po siya. After MBI registered SIM card using monkey space, Po wants live selfie required. <laughs> wala eh, paano mo... <laughs> paano magiging detection nun, no? Siyempre, eh, nag-online oh, nag ka lang registration o oh, take a selfie. Eh, kaso may tarantado. Kung sino man po dapat yun, siya ang managot. Kaso wala naman sigurong nakalagay sa batas ng SIM card registration na totoong mukha ng tao, hindi yung bagay o hayop. <laughs> eh, mukha naman sigurong hayop. Mukha siyang unggoy, kaya yun na yun siya. Alang <laughs> ah, yan, no? Grabe talaga kalukuhan itong mga to. Siguro hindi niya mapakita ang mukha niya kasi baka siya ay may record. O ayan, yan, hulihin nyo yon, tanongin nyo, imbestigahan nyo. Suspect, o bakit picture ng unggoy ang pinakita mo? Ano to, ginagago mo ba kami? O tapos i-research nyo, i-background check nyo, baka isa siyang ano, may kaso siya, may binbinawaran. Ganon, kaya panuloko po ito eh, pambabalahura. Ibig sabihin, hindi siniseryoso ng tao ang inyong SIM card registration law pinaglalaruan lang po. Ganyan po ang nagiging norm, no? Kasi yung iba, mang-aasar lang, manluloko, alam naman nilang di sila mapaparusahan kasi wala sa batas eh. Di po ba? O picture lang naman yung kailangan mo eh. Di mo sinabing totoong tao eh. <laughs> di ba? Kung gusto niya, ilagay dyan yung mukha ng whatever. O oh, yun, dapat nilagay mo yan po, no? Kaya ngayon, nire-request ni Senator Grace po na Irerequire na live selfie. O oh, ayun patay. No? Yung makapag-register ang isang unggoy. <laughs> Di ba? Nakakasar naman no? ito pa ha. Ito pa. Aside sa unggoy, ano pa yung mga larawan na pumasa sa SIM card registration? O oh, ayan. ID na may litrato ni na Bart Simpson. Lufa pumasa sa SIM registration. <laughs> Anak ng siyopaw, bukod sa mga hayop gaya ng unggoy, nakalusot din sa SIM registration ang mga ID na may mukha ng cartoon karakter na si Bart Simpson at anime karakter na si Monkey D. Lufa. Isiniwalat ito ng information technology expert na si Mike Santos nitong Webes. Sa press conference na isinagawa ng Presidential Anti-Organized Crime Commission, ipinakita ng naimbitahang resource person na si Santos kung paano maaring makapagparehistrong SIM card ang mga scammer gamit ang peking pagkakakinlanlan na may mukha ng karton o anime character. Basa si Tanagawa niyang actual test na iristro ni Santos ang isang SIM wala pang tatlong minuto gamit ang ID na may mukha ni Bart Simpson. Malamang itong mga ID na ito ay peke. Oo. May mga malak malaking makinarya ng mga sindikato. May sarili silang mga aparato sa paggawa ng mga packing materials. Eh, tanyo yan. E, hindi masawa, hindi mahuli, hindi masawa ta kasi may mga kakampi rin, no? Kasangkot. Gayon din ang may mukha at pangalan ng ame karakter ng one, ni Maxi Monkey D. Lupi ng One Piece. Hindi ko po kilala yan. Sabi ni POCC Undersecretary Gilbert Cruz, itong dahilan ng pagdami ng mga pre-registered SIM card na gawa ng iba't ibang grupo. Kasi siguro doon sa doon sa routine, no, yung siguro yung subroutine, yung program, yung code doon sa pagre-register na kung sino man gumawa noon. Walang ano, walang walang kondisyon kung ano yang yung picture na basta may picture, may siguro yung ito lang ah, bilang isang programmer, siguro yung condition doon, no if box 1 not empty, proceed. Else, huwag kang mag-proceed. Kailangan kulitin. Kailangan may laman. May kahit na ano mang laman ng box 1, basta na-identify na hindi empty, mag sa next step. Pag empty, hindi ka aalis doon. Yun ang, ayun ang ano niya. Ngayon dapat, yung condition doon sa box 1, kung hindi empty, itest ulit nila. Is the picture legitimate? <laughs> Paano? Di po ba? Yo. O binigyan ko na kayo ng idea ha. Siyempre, pag hindi empty, ites mo ulit. 'Di ba? Marami namang condition diyan eh. Kaya nga 'di ba yung conditional statement, if case while o oh, ganun. ay <laughs> while pala, looping pala yon case. <laughs> yung if then, yung if else statement pala. Sorry naman. If else statement, conditional statement. Kasi yung program lang na if box 1 is not empty, proceed to next step. Otherwise, hindi ka aalis. Yun. Eh, kaso, hindi nga empty. Kaso, ang mukha naman, tinan nyo, si Bart Simpson, si Lupe, yung unggoy, uh, ano susunod? ba diba, mamaya kung ano na. <laughs> Di po ba? Oh. Ay, nako ang kalokohan talaga sa ating bansa. No, kailan kaya tayo titino? O, oh, eto na. NTC, mga telco, sinilip sa aberya ng SIM registration. Ayan po yung latest news. No? September 16. Kinontra ni Sen. Sherwin Gatchalian ang mungkahi na pansamantalang suspindihin ang SIM registration matapos na mapasok umano ito ng mga scammer. So, hindi nila ipapatigil ang SIM card registration. Ayaw po nila. Ang mga NTC o National Telecommunication Commission at mga telecommunications company ang nakitaan umano ni Gatyal yan ng kakulangan kaya hindi naging epektibo ang implementasyon ng SIM Registration Act at may nakakalusot pa rin ng mga manluloko. Ayan. Naniniwala ang senador na mas malaki ang magiging problema kapag sinuspinde o kinansila ang pagpapatupad ng batas. Kapag kinansila natin ito, walang mangyayaring registration. Ibig sabihin kahit na ang mga anes na nagpaparegister hindi magpaparegister mas lalaki ang problema natin kung hindi magpaparegister. Oh, may mukhang may punto naman po siya. Pero dapat aksyonan ito eh ng mga NTC, yung mga big telcos. How do you how do you yung anong tawag dito, yung ma kung yung laman ng picture box na yan ay tao o hindi. <laughs> eh tao nga kaso oh, Cartoon character? <laughs> Anime? Paano? Ang qualifier? Di po ba? O, oh. ayun lang. Ang nakikita kong solusyon dito ay nasa kamay din ng mga telco dahil ang mga telco ay mayroon naman silang parang para i-verify itong mga rehistro. For example, pwede na silang gumamit ng AI o artificial intelligence kung ang magre-rehistro ay mukhang unggoy, unggoy o animal ay dapat i-disqualify na yan. <laughs> Ah, ano Sabi ko nga, pag anime, di ba? Yung mga anime, mukhang tao na yung mga yan. Eh. O sila Roku, sila Goku. O sino pa ba? Yung mga nasa Street Fighter. <laughs> di ba? O, oh, o oh, yung mga favorite, ano nyo, heroes ninyo. Hindi nga kayo, pero mukha naman ni Andres Bonifacio. <laughs> paano mo madidetermin yan? Ah, ano ang artificial intelligence? Ano dyan? Gamit ka ng chat GPT? So ano kayang magandang solusyon diyan mga kababayan ano? Uh, idagdag natin ito sa sinabi ni Senator Gatchalian Ngayon parang walang verification. Kapag nag-register ka ang assumption doon, totoong ta tao ka at meron kang totoong ID. <laughs> Pero dapat may mechanism na i-verify rin dahil nga alam naman natin ngayon na merong mga ganitong problema kaya dapat magkaroon ng verification. o oh, ayan pa. Nako, hirap naman ito. Ito pa isa ang aking proposal simple lang nung una. National ID ang dapat nating ipakita para iisa lang. Dapat ilimit na lang natin doon sa pinaka ID na hindi madaling kopyahin at ito ay national ID. Correct po yan. Kaso ang problema eh, hindi lahat merong national ID. Sa bagal po. No? Napakabagal. Daig nyo pa yung pagong sa bagal no? na mag mag-produce ng mga IDs, mag-produce ng plaka, mag-produce ng driver's license, no? Napakabagal. Bakit kaya? So, tama naman yan. Isang proseso na makita yung eh, national ID. Ngayon, dapat sa national ID, eh, totoong tao ang naando. <laughs> so, problema po yan ng national telecommunication companies, ano? Yung big three na malalaki dyan. Paano nyo yan susolusyonan? Eh kung yung iba walang national ID. Ano gagawin? Ang sabi po ni Grace po ay live selfie oh. Kayo po, ano pong inyong masasabi? Comment down below and don't forget to like and share. Hope to see you on the next videos. Bye-bye. God bless.